Hello guys, what's up? So ginawa ko tong video na to para sagutin yung mga katanungan na tinatanong sa akin. Paano daw ba yung naging transition ko? Dating OFW, dating working as an accountant sa Dubai. Paano yung naging transition ko from being an employee to entrepreneur? So in this video, pag-uusapan natin ano yung 7 things that you need to do to become an entrepreneur. So stay tuned and pag-usapan natin to. So before anything else, kung first time mong napanood to or first time mo sa channel ko, make sure to subscribe in my channel and pindutin mo na rin yung bell button para lagi kang updated sa mga weekly contents na pinupost ko dito sa channel ko. Normally, I talk about entrepreneurship, about mindset, about financial literacy, and sinishare ko yung mga personal and own experiences ko na I believe na makakatulong sa inyo. So, nung nagsimula ako sa journey ko at na-discover ko yung entrepreneurship, gumawa ko ng decision. Hindi naman agad-agad nag-jump ako to become a full-time entrepreneur. Hindi naman agad-agad ginawa ko yung resignation letter ko at nag-resign ako sa company ko. Especially during that time, ako yung inaasahan ng pamilya ko noon, nag-aaral pa yung kapatid ko at ako yung nagsusupport sa lola't lola ko na nagpalaki sa akin. It's not possible for me na magsimula ng negosyo ko. Especially may mga utang pa ako noon, wala akong sapat na savings. Pero although ganun yung sitwasyon ko, alam ko na darating yung time na magiging full-time entrepreneur ako at alam ko sa sarili ko na meron akong mga bagay na kailangang aralin to prepare myself na maging full-time entrepreneur. So right now, i-share ko sa inyo ano tong 7 na bagay na ginawa ko at mga inaral ko in preparation to become an entrepreneur. Number 1 is have an emergency fund. So before mo i-hand yung resignation mo sa boss mo, bago ka magsimula ng negosyo mo or bago ka maging full-time entrepreneur, kailangan siguraduhin mo muna na ready yung tinatawag mo na emergency fund. So ano ba tong emergency fund na to? Ibig sabihin ng emergency fund, ito yung savings na meron ka in case may emergency, kaya mo pang masupply yung mga pangangailangan mo, pagkain, pambayad ng bahay, mga bilihin or mga necessities na kailangan mo. Then at the same time sa emergency fund, kailangan i-consider mo din dito yung mga taong nakadepende sa'yo. So by the way, nag-create ako ng separate video about emergency fund, paano maghanda ng emergency fund, paano mo makompute yung emergency fund mo. So nandito sa description para mapanood mo yung video natin about emergency fund. And isa sa mga advantage kapag may emergency fund ka rin is confident ka, hindi ka takot dahil alam mo na covered yung mga ilang buwan mo. Kapag naging full-time entrepreneur ka na, hindi ka pa kumikita or nalulugi ka sa simula, which is possible na mangyari, hindi ka takot at mahalaga kasi yung confidence dahil kapag confident ka, makakagawa ka ng mga tamang desisyon. Isa yun sa mga pinakaunang ginawa ko, tapos nagpatuloy ako sa pagtatrabaho, nag-save ako na nag-save, nagtipid ako, gumawa ako ng mga extra income, nag-side hustling ako, gumawa ako ng ibang trabaho para mas mapabilis yung pag-ipon ko ng emergency fund. Although may mga kilala ako na tao na sobrang aggressive sila nung naisipan nila maging entrepreneur, talagang nag-quit agad sila at nagsimula maging full-time negosyante, pero I still recommend na magkaroon ka muna ng emergency fund para may peace of mind ka pa rin kahit papano. Number 2 na dapat mong gawin is be clear with your reason why. Kailangan bago ka mag-jump fully into entrepreneurship, maging klaro muna sa'yo ano yung reason why mo, bakit mo ba gusto maging entrepreneur. Ito ba talaga yung passion mo? Ito ba talaga yung burning desire mo? Ano yung malalim na rason bakit gusto mong maging negosyante? Same with my case, ang pinaka naging reason why ko talaga noon is gusto ko nang makapag for good at na-discover ko nga na yung pinaka mabilis na paraan para makuha ko yung mga financial goals and dreams ko is maging negosyante. And isa pa, bakit napakahalaga na malaman mo yung reason why mo? Kasi ayun yung magiging fuel mo eh. Kasi sasabihan ko na kayo na kapag naging negosyante ka, marami kang pagdaraanan, maraming struggles, at ang sikreto to keep you going is alam mo yung reason why mo. Di ba madalas may mga napapanood tayong movie na may scene doon na tumba na yung bida, bugbog na siya, pero di ba laging may moment doon na habang nakapikit siya at bagsak, naaalala niya yung rason niya sa buhay. It could be yung pamilya niya, yung mga mahal niya sa buhay, or yung goal niya, yung gusto niya mangyari. Talagang nagpa-pop up sa memory niya once na
nag-pop up yun, dun yung moment na babangon yung bida. So same thing with us, dapat ganun kalalim yung reason why natin na once na tumba na tayo, feeling natin talo na tayo, once na nag-pop up yung reason why natin, talagang babangon tayo agad-agad at magpapatuloy sa journey. At kapag alam mo yung reason why mo, ito yung magmo-motivate sa'yo eh. In entrepreneurship, kailangan matutunan mo yung tinatawag na self-motivate. Yung kahit ikaw lang, kaya mong i-motivate yung sarili mo. Kasi in this journey, darating sa point na you are alone. Kapag wala kang kasama, kailangan ikaw mismo, kaya mong i-motivate yung sarili mo. Kasi madalas pa, based in my experience, yung mga ina-expect mong magmo-motivate sa'yo at susuportahan ka, yung mga loved ones natin, minsan, instead na i-motivate tayo, sila pa yung nagda-down sa atin, sila pa yung nagne-negative sa atin. So, mahalaga na matutunan mo how to self-motivate at magagawa mo nga yan through knowing your reason why. Number 3 na dapat mong gawin is you need to learn and love selling. So, if papasok ka sa entrepreneurship, kailangan tanggapin mo na sa sarili mo na magiging salesman ka, kailangan mong magbenta. Kasi imagine na lang if naging entrepreneur ka tapos takot ka sa word na selling, anong mangyayari sa negosyo mo? Paano ka kikita? Especially cash is the blood of the business. Kung walang cash, syempre hindi tatakbo yung negosyo mo. So kailangan tanggapin mo na kailangan mong mahalin yung word na selling, kailangan mo tong aralin, kailangan mo tong isa puso. So isa yun sa mga ginawa ko na preparation. Nag-aral ako, nagbasa ako ng mga books about selling, about persuasion, about marketing. Kasi talagang kasama na yan sa pagiging entrepreneur. For me, isa yan sa mga pinaka most important skills na dapat meron ka as an entrepreneur to succeed in your business. Number 4 is get a mentor. So, kailangan maghanap ka ng tamang tao na magtuturo sa'yo at mag-guide sa'yo paano magsimula sa journey mo. Kasi kapag may mentor ka, matututunan mo yung mga mistakes niya, matututunan mo kung ano yung mga ginagawa niya na nag-work para sa'yo. Especially kung may papasukin kang industry na bagong-bago sa'yo, kailangan maghanap ka ng tamang tao na ifa-follow mo, na matututo ka from him. And kapag sinabi ng mga mentor, hindi naman necessarily nakakasama mo, nahahawakan mo, or nakakausap mo face-to-face. Pwedeng online course yan, pwede mong bilhin yung mga course nila, panoorin mo, aralin mo yung mga sinasabi nila, yung mga mindsets nila, mga principles nila. And another thing din na pwede mong gawin is you can work for an entrepreneur. So maghanap ka ng entrepreneur na ina-admire mo, then work for him. Kasi kapag nagtrabaho ka para sa kanya, matututunan mo kung ano yung work ethics niya, makikita mo ano yung mga principles niya, yung mentality niya, ano yung mga strategies na ginagawa niya. So for me, isa tong mahalaga na pwede mong gawin, lalo na kung gusto mo na mapabilis yung journey mo, gusto mong ma-shortcut yung success, kasi talagang iba yung magagawa nito sa journey mo. Number 5 is build a connection. So habang nagtatrabaho ka pa lang at habang nagre-ready ka pa lang na maging full-time entrepreneur, kailangan gumagawa ka na ng ways, gumagawa ka na ng moves para ma-build yung connections mo, especially sa industry na gusto mong galawan. So, naalala ko nung time na yon, naghahanap na ako ng mga friends about affiliate marketing industry, about online marketing. Sumasali na ako sa mga mastermind groups. Then at the same time, pag nagawa ko na yon, bibuild ako ng relationship, hiningi ko yung cellphone number nila, yung Facebook nila. Kasi I have in mind na darating yung time na kailangan ko sila either as a supplier or a customer ng negosyo ko. And number 6 na dapat gawin mo is be ready to work for longer hours. Kailangan physically, mentally maging ready ka. Kasi once na maging entrepreneur ka, kung nung dati employee ka, nagtatrabaho ka for around 7 hours to 8 hours a day, kapag nagnegosyo ka na, kapag naging entrepreneur ka na, minsan naabutin ka na ng 12 hours, 15 hours, 16 hours, and in my case, naalala ko, inaabot ako ng 20 hours per day, especially nung nagsisimula pa lang ako. Kailangan i-assess mo yung sarili mo. Ready ka ba talaga sa journey? Ready ka ba sa struggles? Ready ka ba sa mga bagay na kailangan mong i-sacrifice? Kung dati mahilig ka sa panonood ng mga movie, Netflix, maglaro ng mga video games, ready ka ba na i-sacrifice yung mga yun? For you to succeed, kailangan talaga mag-hustling ka, kailangan maglaan ka ng maraming oras sa
sa pag-aaral, sa pag-take action, sa mga trial and error. Marami kang kailangan puntahan, maraming mga meetings, marami kang dapat aralin, marami kang mga bagay na gagawin na hindi mo pa nagagawa before. Make sure na ready ka physically and mentally sa hustling na pagdadaanan mo. And for me, sa tingin ko, nakatulong talaga yung mga ginawa ko dati. Kasi in my last video, nabanggit ko, nung naging employee ako, dumating ako sa point na umabot ng 5 yung naging trabaho ko noon, na wala akong weekends kasi nagtrabaho ako noon as accountant, naging teacher ako, naging agent ako ng insurance, naging agent ako ng real estate, naging events coordinator ako noon. For me, may purpose pa rin yun eh. Kasi dahil sa panahon na yun, na-build ko yung hustling na talagang ready ako to work for longer hours. So maybe ngayon natakot ka na or nagtatanong ka, di ba kaya ka nga nag-decide na maging entrepreneur para magkaroon ka ng tinatawag na freedom? Hindi naman mukhang freedom yun na mag-work ka for longer hours. Yes, magkakaroon ka ng freedom, ma-achieve mo yung goals mo, pero sa later part pa yun ng journey or yung tinatawag ko na harvest time. Dahil kapag nagsimula ka, kailangan mong mag-sacrifice talaga eh. Ganun talaga sa simula. Pero sasabihin ko na sa'yo, once na malagpasan mo lahat ng struggles, paghihirap, mga trial and error, at kapag ginawa mo talaga yung best mo, darating yung time na makukuha mo na talaga yung freedom na inaasam-asam mo. Dahil na-build mo na yung negosyo mo, naging stable na yung business mo, at tuloy-tuloy na yung income na nag-generate para sa'yo. And lastly, number 7 is learn the industry that you want to get in. So habang nagpe-prepare ka pa lang to become a full-time entrepreneur, maganda magkanda ka na ng mga research at aralin mo na yung industry or business na gusto mong pasukin. Magtingin ka na ng mga tamang tao, no, mga mentors, magtingin ka na ng mga businesses, magtingin ka na ng mga case studies, aralin mo na ano yung mga skills na dapat mong i-acquire, aralin mo na yung klase ng operation, paano siya nag-ooperate, ano yung business model, ano yung mga business registration sa kakailanganin mo, sino yung mga experts na kakailanganin mo, sino yung mga suppliers, sino yung target market, sino yung mga customers. So aralin mo na, alamin mo na, mag-market research ka na about sa industry na gusto mong pasukin. Para once na nag-resign ka na, hinand over mo na yung resignation letter mo, confident ka dahil alam mong ready ka na, ginawa mo yung homework at assignment mo. So that's it. Ayan yung 7 bagay na pwede nyong gawin bago kayo maging entrepreneur. So konting recap lang. Number 1, kailangan i-make sure nyo na meron kayong emergency fund. Number 2, kailangan maging clear sa inyo yung reason why nyo, bakit gusto nyo maging entrepreneur. I-comment nyo nga dito sa video na to, ano yung reason why nyo, bakit gusto nyo maging negosyante, and babasahin ko yan. Number 3 is you need to learn and love selling. Kasi entrepreneurship is about selling and hindi tatakbo yung negosyo mo kung hindi ka marunong magbenta. Number 4 is to get a mentor. Kung gusto mong pabilisin yung journey mo, kung gusto mong matutunan yung negosyo mo, kailangan maghanap ka ng tamang mentor na mag-guide sa'yo. Number 5 is you need to build your connection. Habang nagtatrabaho ka pa lang, kailangan makilala mo na yung mga tamang tao, makilala mo na yung mga potential customers mo and suppliers mo. Number 6 is be ready to work for longer hours. Kasi kapag nagsimula ka sa journey, marami kang pagdadaanan, marami kang isa-sacrifice, at magre-require to ng maraming oras from you. And number 7 is learn the industry you want to get in. So in preparation, kailangan aralin mo na yung negosyo na papasukin mo. So that's it. Thank you for watching this video. I hope na-inspire kayo na maging entrepreneur. I hope may natutunan kayo no, kung ano yung mga pwede nyo gawin. Kasi hindi talaga for me possible na kapag nag-decide ka na maging full-time entrepreneur, magre-resign ka agad, tapos magsisimula ka ng negosyo mo. Naniniwala ako na preparation is the key. Kailangan maging ready ka bago ka maging full-time entrepreneur. So thank you for watching. Make sure to subscribe in my channel kung hindi ka pa nakasubscribe, and click mo na rin yung bell button. And make sure also to follow my Facebook page, and yung Facebook page ko, Rey Aldwin. And you can also follow me in Instagram and in my Twitter account para lagi tayong connected. So thank you for watching and see you sa mga next video.